Hello mga Yenians, DCB TV. Please don't forget to subscribe your channel. Click the share button para mag-video sa video niya upload ko. Mga Yenians, gusto ko lang kayong batiin ng Happy New Year. Mga Yenians, Happy New Year. Welcome to 2022. Sana this year is bigyan tayo ng Panginoon ng malakas na pangatawan, kasi yun naman talaga importante para magawa natin yung mga bagay na dapat nating gawin. Minyans, at sana yung mga blessing na ibibigay niya ngayong taon ito, ipapasalamat natin. Kaya Minyans, ang vlog natin ngayon is yung ating pang 11 na change oil sa ating Bajaj City 125. May papakita ko lang sa iyo kung ilan yung tinakbo ng ating Bajaj 125 sa 10 months, kasi February ko to kinuha eh. March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. 10 months, pang 10 months na naman yan, naka 11 change oil na tayo. Pang 11 na ito, ngayong araw na to, anong January 1, New Year. I mean, yan, papakita ko lang sa iyo yung takbo niya. So, yan mga yan, naka 14,708 kilometers sa 10 months. Mga yan, ang ating City Bajaj 125 2020 model. Ang mga yan, ang ano ko lang dito, wala pa naman akong ditong na experience na parang walang experience nito na napalitan ko, kundi yung yung gulong na pabulkanize ko na, kasi siyempre na platan din, may time na napaplat din na nakatama ng patulis na bagay. Yun lang naman yan sa pero ito naman yan itong filter na pinalitan ko talaga. Yung nag-chowel ako. Ngayon naman papalitan naman ng filter naman. Anyway yan, just keep on watching. Yan mga Indians, habang inantay natin yung pagtulo ng langis sa yung pag-change, tanggalin natin yung mga Indians, tanggalin muna natin yung filter, kasi papalitan natin ng filter, yung oil filter. Yes, dito yung yung tanggalan ng oil filter, tanggalan ng oil filter. Yung mga nakarang video ko, tinuro ko naman 8 yung sukat nito. Dito natin bubuksan ito mga Indians. Tinanggal natin yung takip, tapos ito yung oil filter. Ayan, so itong tatlo yung tatlo yung lock niya. Ito yung tatlong lock. Ayan, just keep on watching. Ito naman yan yung bagong filter. Buksan natin. Yan mga yan yung filter ng Bajaj City 125. Lagyan natin mga yan. Saan mo natin yung yung langis na naiwan dito bago natin ilagay yung oil filter. Ngayon may butas siya doon sa gitna. Ayan, ito yung niya, ito yung may butas doon tayo ipasok to. Tapos takpan natin mga Indians. Just keep on watching mga Indians. Ayan mga Indians, natakpan natin yung yung oil filter bago na yan. Kami yan, silagay na natin yung langis mga Indians. Ito yung langis mga Indians. Ang gamit natin yung Castrol 3-step protection, Castrol Active, no? Kasi ito yung may yan nasa manual niya na, pero ang nasa manual ng Bajaj kasi is 20W40 50 20W50, kaso nga lang ito 20W40, pero okay lang yan kasi yung ito naman ginamit ko, naka na ako dito eh, siguro itong chowel ito ang gamit ko, kaya okay naman yung motor, okay, maganda sa makina, kaya ito na lang tuloy-tuloy kong ginamit. Kaya man yan, ilagay na natin itong Castrol Active. Ayan, lagay na natin dyan sa kaya yan, just keep on watching. Yan ang mga Indians. Lagyan natin yung yung itong langis. Buksan natin yung langis.
Yan man yan, ilagay ko lang. Yan yan, sa tira tayo ng langis, bali, titira tayo ng 500 to 250 nang tira tayo. Ilagay pa tayo ng konti para siguro galit tayo natin ng konti. Tama alas ko ito mga yan ang tira, kasi 900 ml lang talaga nilagay dyan sa Bajaj City 125. Hindi natin ubusin yan. Okay mga yans, just keep on watching. Ayun na mga yans, nakalak na. Ngayon paandarin natin mga yans. Okay mga yans, pang 11 na change oil natin ito, 14,700 km. Ngayon yan, sikik muna natin ng ng ilang beses. Tabi mo natin itong yung pinaglagyan ng langis. Yan, tabi mo natin. Yung minions, kick mo natin ito siguro mga 3 times siguro mga yan, 3 times 3 times minions bago natin 1 2 3 4 5 para makit yung langis ng mga nuts. Okay naman lahat na nalagyan natin ng oil filter, okay na, wala na. Tapos yung takip is nailagay na rin, tapos ito nailagay na rin yung takip ng langis, kaya safe naman yan, safe na paanda rin. Check nyo mabuti mga yung motor nyo mga kung nakalak na lahat para iwas sira, iwas aberya. Ano daw? Kuminyas, paandarin natin. Check natin mga yans, nakaswitch na yan, nakaangat na yung langis nya. Yun yan, isang kick lang, kick lang. Ayan, safe naman na. May dito yung ilagay natin yung lock na dito. Ilagay na, safe na. Okay na. Ngayon yan sa ating okay. Tay. Isa pa. Isang kick pa. Wala na. Ayan, ngayon yan. Yung City Bajaj 125 2020 model. Ay, namatay pa rin. Ano siguro ito? Kasi minsan talagang to. Pero okay naman to. Yan. City Bajaj 125 2020 model. Naman yan, yan, nakalagay yung oil filter. Okay naman na. Safe na mga yan. Nagtira tayo ng Another one. Namatay na naman. Yan siguro yan. Tapos nagtira tayo ng kunting langis kasi ito ang gamit natin to makatipid tayo nito kasi yung mga naipon ko dagdag ko lang kung napuno hindi natin bibili ng langis, nakatipid na. Okay mga Indians, so okay na mga Indians, napaandara natin itong City Bajaj 125 kaso nga lang siguro namatay siya. Ngayon hindi naman siya namatay na. Hindi siya siguro ganoon talaga ang City Bajaj 125, pero so far yun lang naman ang ko sa 14,000 na tayo nakbo. Change oil lang, kasi oil filter pinalitan ko lang, wala pang iba na palitan. Kaya sa inyo mga yan sa habol natin yung Petron kung hindi ba sila hapdi ngayon kasi January 1 ngayon, New Year, baka hapdi sila. Ihabol natin yung mga yan, habol natin yung yung itong value card kasi meron tong mga yan, meron tong points, habol natin doon kung mahabol natin ngayon, mapapuldang tayo kasi may points to. Ito lang ibabayad natin kasi may points na mga Indians. So
mga Indians, just keep on watching. Punta tayong Petron. Kasi andito na tayo sa Petron. Binigay ko yung card ko na kasi yun yung gagamitin ko pang full tank yung points niya. Tapos yung kailangan ng ID para patunay na ikaw talaga yung mayroon ng card na yun. Ikaw yung card holder. Mga Indians, tingnan natin kung magkano full tank nito. So mga Indians, maraming salamat kasi natin nagamit natin yung points natin dito sa Petron. Shoutout sa Petron, salamat kasi hindi tayo nagbayad ng cash. Ito man ginamit natin. Nag-full tank natin ating City Budget 125. Ito lang ginamit natin sa points lang. Okay, salamat. Happy New Year sa inyong lahat, and God bless you everyone, and more power. And saka mga Indians, yung ano pala, yung 7 liters 7 liters o 8, nasa 10 liters yung ano niya. Yung reserve dito is 2 liters na. Kaya nasa 10 liters yung full tank itong City Bajaj 125, nasa 10 liters. Ito mahigit pa. So mga Indians, salamat sa panonood. God bless you everyone. Happy New Year ulit. Welcome 2022. Sa darating itong taon na to, mga blessing na darating, pagpasalamat natin yan. At importante, malusog at malakas ang pangatawan sa itong buong taon na to. Yung Indians, yan lang. Happy New Year ulit, and bye bye.